Hi everyone! Welcome to the channel. My name is Ria. I hope you're all doing well. Bago ko umpisahan kung papaano gawin ang recipe na ito, please allow me to tell you na ang isla ng Siargao kung saan ako nang galing ay isa sa mga apiktado ng Bagyong Udet. At gumawa ako ng video, ito yon yung hagupit ng Bagyong Udet. Sana panoorin nyo yan kasi lahat ng earnings na makukuha ko ay idodonate ko directly doon sa taga-isla. At uh, napag ko rin na lahat ng earnings ko this month, December, ay ibibigay ko rin doon sa kababayan natin na apiktado sa isla ng Siargao. Sana uh, matulungan nyo kami by watching siguro mga like 5 to 10 minutes ng any of my videos dito sa channel ko. Malaking tulong po yan uh, doon sa mga nasalanta ng bagyo. Yun lang, maraming salamat. right mag-umpisa tayo. Ay, nakakasad pa na ba mag-transition. But anyway, ito yung um, gagawin natin today. Ito yung tinatawag na Black Sambo Recipe. Uh, perfect ito ngayon sa paparating na Pasko. Uh, ito ay two-layered na gelatin. Yung isang layer ay creamy na milk. At yung isa naman ay chocolate. Napakasarap nito guys. Hindi ko inexpect na yung mga tao dito sa bahay gustong gusto nila ito. Alright, mag-umpisa tayo. Pero sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan yung guideline, kumbaga, o yung exact measurements. Pakicheck na lang, may nakalagay na show more, i-click nyo lang yan. Okay, so sa isang malaking kawali, katulad nito, yung medyo malapad para may space, maglagay tayo dito ng tubig at evaporated milk. Then lang natin saglit Katulad ng nakakita niyo dyan. Next ay yung gelatin naman. So, kaya sinabi ko sa umpisa na dapat medyo malapad may space yung pan kasi the, as much as possible, thin layer dapat ng gelatin. Yung pag-spread natin ng gelatin ay dapat thin layer, katulad ng nakikita niyo dyan. Pero kung hin wala kayong ganitong klaseng pan, okay lang. Okay? Um, huwag mag-worry kasi may gagawin tayo later. And then, kapag nailagay nyo na lahat ng gelatin na gagamitin, pakicheck yung description box for the measurements, <laughs> set lang muna natin ito ng mga about 2 minutes. After 2 minutes, nakikita nyo may mga powder pa dyan sa ibabaw. So, binabasa ko lang using a ladle, katulad na nakikita nyo dito, and then let it set again, siguro mga, let it set again, mga about 1 minute lang. Okay? After 3 minutes, this is what it looks like. So, kailangan nyo nang i-turn on ang heat to medium-low. Then, maglagay tayo ng condensed milk, yung um, all-purpose cream, white sugar, at asin. And then, haluin lang natin ito mga about 5 to 6 minutes hanggang sa matunaw na talaga yung gelatin. Okay? Um, continue, continue lang talaga yung paghalo nito at kung may nakakita kayong mga buo-buo, durugin nyo ito katulad na nakakita nyo dito sa video. Yun na nga, mga about 5 to 6 minutes, mga medium low lang ito. Right, so next, gumamit ako dito ng strainer para talagang walang mga buo-buong gelatin. Sa so nakakita nyo dito sa strainer ay um, halos walang buo-buo. Yan. Okay? And then, isa-set lang muna natin yan sa counter ng mga 15 minutes bago natin ito ilagay sa fridge for about 45 minutes to an hour para iset natin ito. Next ay um, doon tayo sa chocolate na mixture. So, kailangan na hot water pero hindi naman kailangan talaga na super hot. Okay? Um, tutunawin natin dito yung powdered, cocoa powder. Um, paunti-unti lang muna para talagang sigurado na walang buo-buong cocoa powder at um, talagang like fully dissolved na yung cocoa powder. So, kaya medyo mainit na tubig. Medyo lang, medyo lang kasi ayaw natin ng mainit na tubig para sa gelatin, okay? Next ay, ito ay lumamig na kasi gumamit ako ng sobrang init. Anyway, uh, lumamig na ito, inigay ko na dito yung evaporated milk. And then, hinalo ko muna ito bago natin i-transfer doon sa same na pan. Yan. So, hindi pa naka-on yung apoy, okay? Then um, same process, maglagay tayo ng gelatin dito. Yun na nga, um Thin layer lang as possible talaga. And then, dito hinalo ko lang para medyo mag-move yung water. And then, continue lang yung paglagay ng gelatin katulad nito. Patience is key rin sa ganito. at uh, Pero nakaganda naman sa recipe na ito ay budget-friendly at talagang masarap. Sana itry nyo. Anyway, so yun. Isaset muna natin ito ng mga 2 minutes. And then, after 2 minutes, yun na nga. May uh, powder pa na hindi nabasa on top. So, hinalo ko lang yan. And then, mga another one minute lang. Then, uh, next ay, ilagay natin yung white sugar, yung condensed milk. Ang lagay rin tayo dito ng asin. And then, turn on the heat. Medium low. Okay? And then, haluin ito hanggang sa matunaw na yung gelatin. Siguro sa, uh, sa chocolate, mga about 6 to 7 6 to 7 minutes. Okay? At kapag may buo-buo, while hinahalo-halo nyo to, um, kailangan nyo rin durugin. Okay? Again, medium-low heat. Durugin pag may nakakita kayong mga buo-buong um, um, cocoa powder or yung gelatin mismo. Next, kapag ito ay dissolve na, um, yung gelatin, hindi man perfect, meron pa rin mga buo-buong gelatin, okay lang. Magsiset pa rin ito. Then, ito transfer na natin ito doon sa cream na mixture na nakaset na. This is after one hour. You see, nagset na yung gelatin. And then, uh, using a strainer, ilagay natin dito yung chocolate na mixture. Nakakita, makikita nyo dito sa strainer, may mga buo-buo pang gelatin. Okay lang yan. Magsiset pa rin yan. And then, i-discard nyo lang yun. At uh, dito may mga bubbles on top pinapop ko lang kumbaga yung mga bubbles para hindi masya, para hindi na masyadong ano messy. Okay. So ilagay natin sa fridge for another mga one hour. And then um, after an hour, this is what it looks like. Ready na actually ito to serve. So um lang natin yung sides ng ng gelatin para mas easy yung pag-serve, yung paghiwa nito. Katulad ng nakakita niyo, dapat all the way sa bottom part ng container. Yan. Gumamit na ako dito ng butter knife kasi wala akong ibang magamit. Na maliit na knife. Yan. And then that's it, ready to serve. Nakakita niyo dito. Medyo like may pagka-jiggly siya pero firm at yung tamis sakto lang. Gusto ko yung texture nito, yung creaminess ng milk, yung chocolate na part, talagang masarap. Hindi ko inexpect na magugustuhan nila ito dito sa bahay. Um, total recommend ito ngayong paparating na Pasko or sa New Year. Alright guys, sana itry niyo ang recipe na ito. Thank you so much for watching and as always, you guys take care, advance Merry Christmas and take care!